Good morning mga katsada. This is Admin Shen once again. In this tutorial, I will teach you kung paano i-install and gamitin yung TsadaVPN GUI natin version 1.0. So to start with, open nyo lang yung Chrome browser ninyo sa computer and then type nyo lang sa web address itong www.tsadavpn.com. Tapos, kapag nandito na kayo sa panel, click nyo lang itong dashboard and then go to download and tutorials na section. Tapos, i-click niyo itong PC application. Tapos, lalabas na itong tatlong option. And, i-click nyo lang itong TsadaVPN GUI 1.0. Itong icon na to, i-click nyo lang siya. Tapos, lalabas itong pop-up notification. Tapos, click here to download lang. Yan. Tapos, makikita ninyo dito sa gilid yung notification na downloading na yung file. And then, kapag na-download na po yung file dyan, yan, open when done. Open nyo lang. Make sure na meron po kayong WinRAR or any, tawag dyan, pang-extract ng file. Yung na-download natin na file, ito yun. And then, right-click nyo lang, and then, extract all. Tapos, yung extracted na file, i-separate nyo lang na folder para hindi kayo malito. Yan, dito sa files. Desktop. Oops. Ay, wait. Dito tayo sa files. Ayan. Nawala yung files ko sa Tsada. Well, anyway, dyan. Save nyo lang. Tapos, extract. Nadoble na pala. Anyway, tapos kung na-save na ninyo yung file, open nyo lang yung folder kung saan kayo tawag dyan, saan nyo siya na-save. Tapos, hanapin ninyo yung, ulitin ko ha, yan, TsadaVPN 1.0. And then, itong application, itong TsadaVPN na to, right-click nyo ulit, tapos, run as administrator. Tapos, click yes. Actually, yung TsadaVPN GUI, na-install ko na siya kanina. Yan. Running na siya actually. Tapos, kapag na-install nyo na yan, i-click nyo itong icon na download. Disconnect ko muna. Itong icon na sa lower right corner, yung icon na download or update. Pag may update, kailangan nyo yung i-click. Tapos lalabas na or kusang ma-update yung version dito sa taas. Since wala tayong existing update sa ngayon, we will remain sa 1.0 na version. Basta dapat i-update nyo yan always para po updated yung GUI ninyo. Tapos, before po kayong mag-connect dyan, yung APN ninyo, kung saan user kayo, i-connect ninyo yung Wi-Fi ninyo, I mean yung laptop ninyo sa Wi-Fi or sa Wi-Fi modem ninyo. Tapos, i-insert ninyo yung Sun SIM ninyo na naka-register sa TU promo or sa CTC na promo. Tapos, kapag registered na yung SIM ninyo, punta lang kayo dito sa IP address na 192.168.8.1. Yan yung dashboard ng Wi-Fi modem ninyo. Tapos, kapag nandito na kayo, mag-login lang kayo. Normally, dapat alam ninyo yung username and password nyo dyan.
Tas kapag nandito na kayo, click nyo lang yung settings. Sun SIM po ang naka-insert sa Wi-Fi modem ko, pero under smart siya, so kaya smart yung nakikita nyo dyan. Click nyo lang yung settings, tapos, click ninyo itong dial up, and then profile management. I suggest na kung Sun SIM yung gamit ninyo, mag-create kayo ng stable na APN. Pwedeng Minternet, pwedeng PLDT.net, pwedeng basta anything. I-click nyo lang itong new profile, tapos lagyan nyo dyan ng kahit na ano, Tsada, kunyari. Tsada. Tapos, ang importante, dito sa APN, maglagay kayo ng WAP, or pwede din Minternet, or pwede din PLDT.net, or FB band, or MB band. Tapos, i-click nyo itong save. Tapos, pag na-click nyo yung save, lalabas na dito yung kinreate ninyo na access point names or APN. Mas maganda kasing mag-change ng APN para stable yung connection ninyo. Tapos, para makakonect kayo dito sa Tsada, yan. Visit muna natin. Again, ito yung mga servers, existing servers from premium to VIP servers up to private servers. And then, ito yung mga payload or networks na available. Kung Globe TM, consumable lang po yan. So, kumbaga, hindi siya ganun kaganda gamitin kung, kung PC user ka. Pinaka the best na gamitin sa ngayon sa laptop or PC na setup is either smart na 80 promo, kumbaga yung 8060 or 8010, kasi mas malaki yung pwedeng mabigay or magamit ninyo na data. And Sun CTC 30 or 50 or 150. Ang TU promo okay lang naman sa mga hindi heavy user. So, I would recommend Sun CTC kasi ito yung gamit ko. Yan. Tapos, i-login nyo lang yung username and password ninyo. Dapat tama yung pagka-type. Tapos, pag once na connected na yung laptop ninyo sa Wi-Fi modem, and then na-change na ninyo yung APN, na-set na ninyo yung APN sa dashboard, ayan. Saka kayo mag-connect dito. Click nyo lang yung connect. Tapos, antayin nyo lang siyang mag-connected, saka kayong pwede mag-surf sa internet. Antayin lang natin. Suggest ko lang, kapag nagto-troubleshoot kayo ng Wi-Fi modem, kapag nagkakaproblema kayo sa connection, either i-reboot ninyo yung Wi-Fi modem ninyo, tanggalin nyo yung sasaksakan, or i-off ninyo, or i-reboot ninyo using your, tawag dyan, kasi minsan nagre-reboot ako using Huawei Highlink na application. Yan. Pag connected na, ayan, makikita ninyo dito sa status, connected. Okay? So, yun lang yung process kung paano mag-connect via TsadaVPN GUI. So, dito tayo mag-update. Kung sakaling may update, i-click nyo lang yan. Automatic na lalabas yung update. And then, ngayon, pwede na tayong mag-internet. So, if ever na may mga questions kayo, just feel free to ask your upline seller or your admin po. So, yun lang, and maraming salamat, and have a good day.